morning sa ating lahat. Ito ating bagong video. So, paano nga ba mag-change o palitan yung background ng Coinnectify natin? So, example, kuha muna tayo ng example na video. Yung sa akin, yung ito. Yung bang-bang. So, gawa lang tayo ng ito. So, i-download natin to. Search tayo ng yung sa akin, ginagamit kong pang download is itong kit converter the PC. So, i-down ko siya as MP3 and paste. Tapos, continue. So, i-start natin. So, yun. So, download natin. Ayan. So, yun. Tapos ng download. And check natin. So, yun. So, kukuha lang tayo ng clip. Dito. So, yung ginagamit ko pala is itong Tool Edit Pro. So, sa mga hindi masyadong alam paano gawin to, check nyo na lang sa description. Pasok natin ito dyan. So, yun. So, pag-play natin. So, kukunin natin yung sa chorus ata yun. So, siguro dito. Ito lang natin yan. So yun. So siguro is clip natin. Siguro. So yan. Yan yung tatapos. So check natin. So yan. So delete natin yan. Yan ito. So lagyan natin dyan. Then file, then save mix down as. So lagyan natin ng Coinnectify bang. So yun lang. So save natin. Then check natin dun sa music. Yeah. So Coinnectify. So, i-play natin. Ayan na. So, ayan. So, copy lang natin. Copy. And punta tayo sa ating folder. And
So, yun yung folder ko. So yung ano pala, yung download ko to. Then, sa hotspot folder natin, so, nandyan siya sa B3 na folder, yung background music. So, yung pangalan pala niya is ito, yung insert coin.bg. So, papalitan lang natin yan. Paste natin dyan. Then, saka, rename natin sa ito. So, yun, nakakuha na ako. Ito na yung record ko. So, at, yun na. I-insert lang natin yan sa so, lagyan tayo ng ating autotech. Then, punta tayo sa files. And then, flash hotspot. Yung folder ni Coinnectify na nilagay nyo. And then, punta tayo sa flash hotspot B3. Kasi, doon yung nakasave, di ba? Dito. Yun. B3. Yung insert coin.bg. So, hanapin natin insert coin.bg. So, buburahin na natin yan. Delete. Tsaka, example delete ko lang. And then, insert na natin dito sa B3 naman. So, insert coin. Yan nanda. So, mag-upload yan. So, antayin lang natin ma-upload. And then, so makikita nyo, yung session ko dito is naka-remote ko. So, yung gamit ko is VPN, RemoteWinBox. So, mga hindi pa na, yung interesado, lagay ko yung description sa baba. Paano ba mag-setup? Sige, so, yun na. Yung sa coin count din, ganun din yung gagawin. So, coin count, ito. Ayan, ibalik na lang din. So, pasok nyo. So, yun na. So, yung coin count ko pala is ito yung yun. Ulit. Binibak ko. Para hindi naman masyadong parehas. So, pero yung system lang yung okay na okay. So, ano pa ba? So, punta tayo sa files, then hotspot, then hotspot B3. So, hotspot B3, yung file natin na nalagyan. And then, di-delete natin, buburahin natin ito. Yung insert coin.bg. So, diba, yung file name nito is gagawin nyo lang insert coin.bg. Kasi yun yung naka-assign na name na tatawagin ni Coinnectify kapag may mag-i-insert ng coin. So, kapag iniba nyo, hindi yan tutunog. So, rename nyo lang yung ganyan. Tsaka yung coin count din. So, dapat makaparehas. So, yan na bahala. And then, so, yun lang. So, update ko kayo ulit sa susunod na ating video. So,